nandito na yung order namin. Ito ay Tapsilog. Ito naman ay seafood pares. Kulang pa ng, ano order mo, Queen? Tapsilog. Tapsilog. Hi guys, it's me, Queen. So today we're going in Kumpares and taste some foods and see if they're yummy. Oink, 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 oink. There we go. That should be enough. Ito na. Kain ka lang. Tikman natin yung okay yung barbecue. Tikman natin yung Tapsilog. yung Tapsilog na Queen. So guys, ito yung after ng aming kinain. Si Queen hindi pa tapos. Ang bagal kumain. Ano man sabi mo, Queen, sa Kumpares? Sa kinain mo? Hi guys! So, andito na kami sa bahay. So, ano nga po masasabi namin sa Kumpares? Okay naman siya sa akin. So, mura. For, yung sa tatlong food namin, yung food namin is Tapsilog, seafood pares, tsaka Tapsilog. So, ang total na binayaran ko, if I'm not mistaken, is 260 plus. Kung di ako nagkakamali. Ayun. So, malaki yung na-save kasi only rice siya. Okay naman yung food. Tapos, sulit naman na siya. Kaso parang sa akin, parang medyo bitin yung barbecue. So ano, uulit ba kami? Yes. Kasi, mura siya, tsaka masarap. So, I really recommend Kumpares.